Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lupog. Taong 1977, Kumalarang, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata pa lamang itong si Lupog. Sa kanilang pamilya noon, siya palagi ang kasakasama ng kanyang ina tuwing naglalabas sila sa sapa. Ayon nga sa kanya, hinding-hindi niya makakalimutan ang lugar na yon, lalo pat doon sinubok ang kanyang paniniwala. Sabi-sabay ng mga matatanda sa kanilang lugar, engkantado ang sapa na palagi nilang nilalabahan. Bagaman mababait ang mga nilalang doon, hindi pa rin sila nararapat na maging kampante sa lugar sa kadahilanang mga tuso ang naninirahan dito. Sa katunayan, marami na sa kanilang baryo ang nabaliw buhat sa mga nilalang na naninirahan sa sapang yon. Subalit, sa kabila ng kanilang mga naririnig, hindi pa rin mawari ni Lupog kung bakit parang hindi man lang nadadala ang nanay niya. Tuwing inilalahad niya ang tungkol sa mga istoryang kanyang naririnig, ngumingiti lang naman ito habang inilalahad sa kanya na wala siyang dapat ipag-alala. Naniniwala kasi ang kanyang ina na kapag hindi sila marahas sa mga bagay na nakapalibot sa kanila, kikilalanin sila ng mga nilalang na hindi nakikita. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, wala naman siyang magawa kundi ang sumunod. Kahit iwasan man niya kasi noon ang sapa, hinding-hindi niya yun magagawa sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili kailangan siya ng kanyang ina. Sa loob ng halos ilang taon nila roong paglalaba, naging maayos naman ang lahat. Minsan, may mga nakakasama sila, pero madalas noon, dalawa lang sila sa lugar na yon. Para masigurong malinis ang tubig na kanilang ginagamit, pinipili nilang tumungo sa pinakabukhanan ng sapa para doon maglaba. Sa pagkakatanda niya, napakaliblib sa lugar na yon, gawa ng napapalibutan ito ng mga nagsisitaasang mga puno. Para rin itong isang maliit na lawa kung titingnan na merong paagusan sa dulo. Sa maniwala man kayo o hindi, tanging silang dalawa lamang roon ng kanyang ina ang nagtatangkang maglaba, gawa ng yung iba nilang mga kababaryo, pinangingilagan ito. Hindi naman yun gaanong pinapansin ni Lupog, lalo pat ang tanging mahalaga lamang para sa kanya, magawa ang kanilang trabaho. Sa pagsapit ng araw ng linggo, buwan noon ng Marso, maaga pa noong naghanda sila Lupog para tumungo sa sapa. Bitbit ang dalawang banyerang naglalaman ng kanilang mga damit, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa lugar na yon. Habang naglalakad sila ng kanyang ina, panay naman ang pagtatanong niya rito kung bakit hindi nito sinasama ang iilan niyang mga kapatid. 10 kasi sila noon, pangatlo siya. Yung una at pangalawa, nagtatrabaho na sa bayan habang ang mga sumunod naman sa kanya naiiwan sa kanilang pamamahay kasama ang tiyahin nila. Halos ilang buwan na kasi itong nananatiling palaisipan para kay Lupog, gawa ng sa isip-isip niya, mas mapapabilis ang kanilang trabaho kung tutulong ang mga ito. Nang marinig naman yon ng kanyang ina, tumitig lang naman yon sa kanya habang inilalahad na hindi ligtas para sa mga ito kung sasama ito sa kanila. Dagdag pa nito na tanging siya lamang ang maaaring sumama rito at wala ng iba. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa paglalakad hanggang sa dumating ang puntong narating na nila ang pinaglalabahan nilang sapa. Pagkaupo nila noon sa gilid ng pangpang, nagmamadali naman niyang binasa ang kanilang mga damit para makapag-umpisa na sila. Nga pala, hindi naman malayo sa pamamahay nila Lupog ang sapang yon. Ilang metro lamang kasi ang layo nito, pero nakapagtatakang hindi sila roon naliligo ng kanilang pamilya kahit na minsan lang.
Kapag nagkakayayaan silang magkakapatid na maligo, mas pinipili pa ng kanilang ina na tumungo sa talong nasa likod ng bukid. Hindi naman sila roon nakakaangal, lalo pat ito ang batas sa kanilang pamamahay. Makalipas pa ang ilang minutong paglalaba, medyo nangangalahati na noon ang mga damit na nakusutan ni Lupog. Habang nagtatrabaho siya, inisip na lamang niyang isa lang yung pangkaraniwang araw, kasama ang kanyang ina. Hindi naglaon, matapos na niyang sabunan ng mga damit nilang dala, agad naman niya yung ipinasa sa nanay niya na siya namang magbabanlaw nito. Maya-maya pa, nang maisampay na nila sa mga puno ang unang banyera nilang labahan, meron siyang napansing kakaiba sa gitnang bahagi ng sapa. Bagaman malayo yun sa kanila, kitang-kita niya na para yung isang ulo ng kung anong hayop. Pinilit niya pa yung pagmasda ng maigi pero hindi niya yun gaanong naaaninag buhat sa dilim ng lugar na kinaroroonan nito. Dahil sa kanyang nasilayan, agad naman niya yung itinuro sa kanyang ina na kasalukuyang abalang-abala sa paglalaba. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Ikaw talaga, kung ano-ano na lang ang nakikita mo. Sige na, maglaba ka na dyan. Marami pa tayong dapat tapusin, oh." Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa paglalakad hanggang sa doon na niya napansin ang paglapit ng nilalang na yon sa kanyang kinaroroonan. Hindi naglaon, doon tumambad sa kanya ang nilalang na parang anak ng palaka na panayang paglangoy sa ilalim ng tubig. Paglalarawan ni Lupog sa nilalang na yon, para itong butete na merong katawan ng uod. May 4 din yung palikpik at ang ulo nito parang isda na merong nakaluwang mata. May malaki rin yung bunganga na wala ka namang makikitang kahit isang ngipin. Nang akmang ituturo na yon ni Lupog sa kanyang ina, bigla na lamang siya noong nagulat nang mabilis yung dakpi ng nanay niya, sabay tapo nito papalayo. Dahil sa pangyayaring yon, bahagya naman siyang natigilan sa kanyang ginagawa. Hindi niya mawari kung ano nararamdaman niya pero hindi niya maipagkakaila ang takot na unti-unting bumabakas sa pagmumukha niya. Dala ng labis na pagkabahala noon ni Lupog, nagdesisyon siyang ihinto na muna pansamantala ang ginagawa niya. Habang nakaupo siya sa gilid ng pangpang, panay naman ang pagmamasid niya sa nanay niya na abalang-abala sa paglalaba. Maya-maya pa, nasipat naman niya yung dahan-dahan ng naglalakad papalapit sa kanya. Pagharap nilang dalawa, doon na inilahad ng nanay niya ang tungkol sa nilalang na kanyang nakita. Ayon dito, engkantado ang nilalang na yon at pangkaraniwan na itong nasisilayan sa lugar kapag nararamdaman itong unti-unti ng marumi ang tubig na kanilang tinitirahan. Dagdag pa nito na wala rin siyang dapat ipag-alala sa mga nilalang na yon sa kadahilanang sila ang nangangalaga sa mga ito. Matapos naman yung marinig ni Lupog, doon na siya naglakas ng loob na tanungin ang ina niya ukol sa lugar na yon. Naniniwala kasi siya, marami pa yung hindi sinasabi sa kanya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung umupo sa kanyang tabi na parabang marami yung hangad na ipagtapat sa kanya. Pagsilay naman ni Lupog sa ginawa nito, umusog lang naman siya habang nananatiling walang imik. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na ito nag-umpisang magsalita ukol sa lugar na yon. Ayon sa kanyang ina, lahat ng mga nilalang sa lugar na yon, kaibigan niya. Sa katunayan, kagaya ng mga ito, doon din siya nakapag-isip at nagkaroon ng katawang tao. Dagdag pa ng nanay niya na, sa kanilang magkakapatid, si Lupog lamang ang nakitaan niya ng kaparehas ng dugong nananalaytay sa kanyang katawan. Yon ang kanyang naging rason
kung bakit ito palagi ang kanyang sinasama sa lugar na yon. Mariin din itong inilahad sa kanya na balang araw mauunawaan niya rin ang bagay na sinasabi nito. Nga pala, kung hindi ninyo na itatanong, nasa edad 15 anyos pa lamang si Lupog noon. Medyo bata pa, kaya hindi gaanong nagulat sa mga bagay na nalaman niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, paisa-isa namang naglitawan sa lugar na yon ang mga nilalang na kanina pa palang nakakubli sa ilalim ng tubig. Hindi naglaon, napansin na lamang ni Lupog na dahan-dahan na yung pumapalibot sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay naman niya sa mga ito, doon niya napansin ang iba't ibang wangis nito at anyo. May parang palaka, isda, syokoy, at ang ikinagulat niya sa lahat ay yung dalawang sirenang bigla na lamang lumitaw sa gitnang parte ng sapa. Tama kayo nang narinig. Sirena ang nakita ni Lupog noong mismong araw na yon. Kahit nga siya hindi makapaniwala, pero anong magagawa niya? Yon ang nakikita ng kanyang mga mata. Pagsilay naman doon ng kanyang ina, dali-dali naman yung lumapit sa dalawa na para bang matagal na sila noong hindi nagkikita. Maya-maya pa, paglapit nito sa kinaroroonan ng dalawang yon, kitang-kita niya kung papaano yun mag-usap gamit ang isang kakaibang dialekto. Ayon kay Lupog, parang huni ng balyena ang tinig na kanyang naririnig habang nag-uusap ang mga ito. Napakasarap nitong pakinggan na halos dumating na sa puntong makakaramdam na siya ng matinding antok sa katawan. Hindi naglaon. Matapos makipag-usap ng kanyang ina sa mga ito, agad naman yung pumailalim sa tubig hanggang sa biglaan na lamang yung maglaho. Pagkaraan pa ng ilang minuto, unti-unti na ring nawala ang mga nilalang sa paligid na siya namang ikinahinga niya ng maluwag. Paglapit ng nanay niya sa kanya, bitbit nito ang isang malaking taklobo na halos hindi naman niya mawari kung saan yun nakuha ng kanyang ina. Ang buong akala kasi noon ni Lupog, sa dagat nakukuha ang ganoong uri ng lamang dagat. Kung iisipin, may kalayuan naman sila noon sa dalampasigan, kaya napakalabong mabuhay ng mga ganoong uri ng nilalang sa tubig tabang. Upang hindi ito makita ng mga taong naglalabas sa unahang bahagi ng sapa, ipinailalim nila yon sa kanilang mga nilabhang damit. Kinahapunan, bago pa man sumapit ang takip silim, kasalukuyan na silang naglalakad pabalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila noon ang daan, doon nila napag-usapan ang tungkol sa taklobo. Ayon sa nanay niya, pinapabantayan lamang yon ng kanyang mga kapatid sa kanya, gawa ng napakadelikado nitong iwan sa ilalim ng buhangin ng mga dalampasigan. Dagdag pa nito na, sa loob ng taklobong yon, naroon ang mga bagong binhi ng kanilang angkan. Kahit kampante ang uri nila sa malabakal na bahay ng taklobo, hindi pa rin yun sapat para mailayo sa tiyak na panganib ang mga susunod na henerasyon ng kanilang lahi. Naniniwala rin ito, hindi magiging madali ang mga susunod nilang araw, lalo pat nasisiguro ng kanyang ina, matutunton at matutunton ng mga kalaban nila ang pinagtataguan nila ng bagay na yon. Naniniwala ba kayo sa mga aswang na kalahating syokoy? Nakakita na ba kayo ng ganon? Kung hindi pa, ibubunyag ko sa inyo ang tungkol sa kanila at sa lahi nilang tinatawag naming mga dapang-dapang. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga aswang umuusbong sa iba't ibang lahi at uri. Kagaya ng mga aswang na dating mga orihinal na tao, meron ding mga orihinal na engkantong nalahian ng mga dugo nito. Sa estado ng mga dapang-dapang, sila ang mga syokoy na kumakain din ng mga katulad nilang engkanto na naninirahan sa karagatan. Taliwas sa alam nating aswang, ang mga dapang-dapang ay hindi naaapektuhan ng tubig alat. Sa katunayan, isa yon sa mga nagpapalakas sa kanila,
para mapangibabawan ang lahat ng mga engkantong nagbabalak lumipol sa kanilang lahi. Ayon sa nanay ni Lupog, tinuturing na peste ang mga ito sa karagatan. Bukod kasi sa nakakalat sila kung saan-saan, napakabilis din ng kanilang pagpaparami. Halos magimbal na nga noon ang kanyang kahariang naninirahan sa kailaliman ng dagat dahil lamang sa pang-atake ng mga dapang-dapang. Kabilang sa pangunahing pagkain ng mga ito ay ang mga supling ng mga sirena. Tuwing panahon ng pagtatanim ng mga sirena ng kanilang binhi sa buhangin, yun naman ang nagsisilbing hudyat ng mga dapang-dapang para umahon mula sa kailaliman ng dagat. Tuwing sumasapit ang gabi, nagsisikumpulan ang mga ito sa mga mapuputing dalampasigan na siya namang pangunahing iniiwanan ng mga sirena ng kanilang mga binhi. Maaaring nagtataka kayo kung bakit iniiwan ng mga sirena ang mga anak nila na wala man lang kasama. Kaya nila yung ginagawa ay para lamang mapabilis ang paglaki ng mga ito. 2 araw lang din ang kinakailangan nila para iwan nyo ng mag-isa sa tabing dagat. Matapos ang ganung proseso, kukunin na yon ng mga sirena para palakihin mismo sa kaharian nila. Matapos namang marinig ni Lupog ang tungkol doon, halos hindi naman niya maiwasang makaramdam ng kaba dahil sa kanyang mga nalaman. Maya-maya pa, nang ibahagi na sa kanya ng kanyang ina ang anyo ng mga dapang-dapang, doon na unti-unting nanginig ang kanyang buong katawan. Hindi mawari ni Lupog pero kahit purong salita pa lamang ito, naaaninag na niya sa kanyang wisyo ang nakakapangilabot nitong anyo. Paglalarawan ng kanyang ina sa mga nilalang na yon, na tuwing naglalakad ito sa lupa, nagbabalat kayo din yon bilang mga tao. Subalit, ang madalas nitong pinagkukunan ng wangis ay yung mga matatandang mangingisda na kanilang nasisilayan sa laot. Sa oras na maglakad ang mga dapang-dapang sa lupa, madali mo yung makikilala sa pamamagitan ng napakalansa nilang amoy. Tuwing sumasapit din ang gabi, kagaya ng mga pangkaraniwang aswang, doon na rin nila inilalabas ang kanilang mga anyo. Dagdag pa ng nanay niya na walang pangontrang alam ng tao ang kayang pumigil sa mga ito. Siya nga pala, Pinuno, alinsunod sa nais mangyari ni Lupog, hindi ko na ibinahagi ang pangontra laban sa mga dapang-dapang. Mariin kasi itong inihabili ng nanay niya sa kanya, gawa ng ayaw nitong mangialam ang mga tao sa mga engkantong naninirahan sa karagatan. Hindi din ito ipinagpilitan ang kanyang mga nalalaman. Basta para sa kanya, kung sino lang ang maniniwala, para sa kanila ang mensahe at kwentong ito. Sa paglipas pa ng mga araw, iniwasan na muna nila Lupog na bumalik sa sapa. Kahit marami na sila noong labahan, pinili nilang manatili sa loob ng kanilang tahanan. Sa pagtungtong ng 2 araw na hawak nila ang taklobo, meron na silang napapansing 2 kataong nagmamasid. Noong una, inakala nilang nagawi lang yon sa lugar na yon, pero pagsilay ng kanyang ina sa dinaanan ng mga panauhing yon, doon ito nakita ang napakalapot na likido na animoy iniwan ng mga paa nito. Napakalansa rin ng likidong yon, kaya na may nasisiguro ng nanay niya, dapang-dapang ang mga taong kanilang nakita. Kinagabihan noong mismong araw na yon, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magmasid sa buong paligid. Kahit pagod na noon ang tatay nila, nakiisa pa yon sa kanilang ginagawa sa takot na baka mapahamak ang nanay nila. Habang unti-unting lumalalim ang gabi, doon na sila dahan-dahang nakakarinig ng mga kakaibang kaluskos sa paligid. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na nila tuluyang nasilayan ang 2 dapang-dapang na naglalakad sa ilalim ng liwanag ng buwan. Sa bawat paghakbang ng mga yon, panay naman ang pag-aangil ng mga ito habang nananatiling nakatitig sa kanilang pamamahay. Maya-maya pa,
Nang mapagtanto naman ng nanay at tatay niya na malapit na ang mga nilalang sa bahay nila, nagdesisyon na yung kumuha ng armas para kumprontahin ang mga ito. Bago yun tuluyang lumabas sa kanilang tahanan, inihabilin pa ng tatay niya sa kanya na kahit anong mangyari, wag na wag niyang iiwan ang mga kapatid niya. Yung nanay naman niya noon, kinuha na ang taklobo sa pinagtataguan nito para kung sakali mang hindi umayon sa kanila ang sitwasyon, magagawa niya yung mailayo sa lugar na yon. Anak, wag na wag kang gagawa ng kahit na anong ingay. Ano man ang makita mo, ipagpasa Diyos mo lang. Magtiwala ka, gagabayan niya tayo. Seryosong wika ng kanyang ama sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung lumabas ng bahay nila. Pagsarado naman nilupog ng pinto, agad naman siyang humanap ng siwang na maaari niyang mapagsilipan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nakita ang dalawang dapang-dapang na mabilis na tumatakbo patungo sa kinaroroonan ng kanyang mga magulang. Pagtalo nito sa bakod ng kanilang bakuran, agad namang sinunggaba ng mga nilalang na yon ng kanyang ama na siya namang buong puwersa nitong sinalubong ng talim na hawak nitong talibong. Habang nakikipagbunuroon ng kanilang padre de pamilya, naghihintay naman ang nanay niya ng pagkakataon para umatake. Maya-maya pa, pagsilay niya sa isang dapang-dapang na nakatuon ng wisyo sa asawa niya, agad naman niya yung sinugod at kasabay nito ang walang habas niya ritong pag-unday ng saksak sa tagiliran nito. Matapos naman niya yung gawin, bahagya naman siya roong umatras matapos niyang masilayan ang isa pa nitong kasama na mabilis na tumatakbo papalapit sa kanya. Akala ng nanay ni Lupog, madali nitong matatalo ang mga dapang-dapang, pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, nakaramdam yon ng matinding kilabot matapos niyang masilayan ang nilalang na kanyang inundayan ng saksak na dahan-dahan ng tumatayo na parabang hindi man lang nagtamo ng malubhang pinsala sa katawan. Pagsilay niya sa mga sugat nitong mabilis na humihilom, tila bang may namuong katanungan sa isipan nito ukol sa mga nilalang na yon. Dahil sa kanyang mga nakita, pinilit niya pa ring makipaglaban sa mga ito. Pero pagsilay niya sa kanyang asawa na unti-unti nang nadadaig, nagdesisyon na siyang protektahan ng taklobong kanyang tinatangan. Pagsigaw ng ama ni Lupog sa asawa nito na tumakbo na, mabilis naman itong tinahak ang daan patungo sa dalampasigan. Kahit alam nitong meron yung responsibilidad na may iwan, mas mangingibabaw pa rin sa kanya ang pagpapahalaga sa henerasyong susunod sa lahi nila. Pagsilay naman ng mga nilalang sa ginawa nito, agad naman yung sumunod na parabang yun talaga ang kanilang pakay kung bakit sila nadapo sa lugar na yon. Nang tuluyan ng mawala ang mga nilalang na yon, agad namang pinuntahan ni Lupog ang kanyang ama na kasalukuyan ng naghihikahos dahil sa pagkaputol ng binti nito. Kahit malaki yung tatay niya, nagawa niya yung maalalayan patungo sa loob ng bahay nila. Sa paglipas ng mga araw, nanatili silang naghihintay sa kanilang ina. Subalit, lumipas na lamang ang mga linggo, buwan at taon, hindi pa rin yun nagpakita. Bagaman malungkot ang kanilang ama dahil sa mga nangyari, bukal sa loob naman niya yung tinanggap, lalo pat alam niya sa kanyang sarili para yun sa kaligtasan ng lahing pinagmula ng kanyang asawa. Alam niyo, pinuno, kahit nagsakripisyo ng ganon ng nanay ni Lupog, ay dahil sa ang nilalaman ng taklobong yon, ang pinakahuling henerasyon ng kanilang angkan. Kabilang sa mga binhing naroon, ang susunod nilang hari at mga manggagawang daan-daang taong maninilbihan sa kanilang kaharian. Ngayong may edad na itong si Lupog, nanatili pa rin siyang naghihintay sa kanyang ina. Lahat din ng aspetong may kaugnayan sa mga nilalang nakauri niya, pinipili niyang iwasan. Para kay Lupog, mas mainam na mabuhay sila bilang isang ordinaryong tao, gawa ng yun na lamang ang naiisip niyang paraan
para makalayo sa lahi ng mga aswang na dapang-dapang. Okay, opinyon ko sa kwento. Dapang-dapang. Ngayon ko lang narinig at ngayon ko lang nabanggit ang lahi na to. Kalahating Shokoy tapos kalahating aswang. Baka hindi ganun, no? Baka pwedeng mangyari na aswang talaga sila. Walang half-half. Diba? Mga aswang sila na naninirahan sa ilalim ng dagat. Which is, pwede pa nating sabihin na kalahating aswang tsaka kalahating engkanto. Though yung Shokoy, makukonsider natin siyang engkanto eh. So, may posibilidad. Pero yung kinakain nila na anak ng mga sirena, doon ako kinilabutan. Tapos yung lahi nila lupog na parang meron silang kalahating sirena eh. Diba? Kamusta kaya to kapag nasa ilalim ng dagat? Lupog, baka naman meron kang experience dyan oh. Pwede bang ikwento mo sa amin kahit yun na lang? Pero pansin ko sa karakter ni Lupog no, parang gusto niya na ayaw niyang ipakwento tong kwento na to kasi iniisip niya siguro maraming magda-doubt, maraming di maniniwala. Well, sanay naman tayo sa ganun. Diba? Pero Lupog, ako naniniwala ako sa karanasan mo tsaka sa kung ano kayo. Kaya wala kang dapat itago. Kung gusto mong sabihin yan, isiwalat. Huwag ka matakot. Alam mo naman sa sarili mo na pagtatawanan ka sa ngayon. Pero kung ako, kwento mo lang. Wala namang masama eh. Tulad ng ginagawa natin sa channel na to. Nagkukwento lang tayo. Kaya maniwala o hindi yung listeners, okay lang yun. Kaya Lupog, salamat sa kwento mo ha. Kahit alam kong pitik lang to ng tanang buhay mo, nagawa mo pa rin ipadala sa amin tsaka ipakwento sa akin. Or kung hindi man ikaw, baka kaibigan mo. Pero syempre sila pa rin tatanungin natin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.